Welcome to our YouTube channel. My name is May, and our topic for today is how to create an SSS online account. Sa last video ko, tinuro ko kung paano mag-apply ng SSS Calamity Loan. And sa pag-share ko ng video na yon, marami po ang nagtanong kung paano mag-apply ng SSS account. And gusto ko kayong matulungan, kaya ituturo ko sa inyo ang step-by-step process ng pag-register online. If you're new to Mayang's vlog, please don't forget to click the subscribe button at i-click mo na rin ang bell button para naman updated ka kapag nag-upload kami ng videos. Let's talk about first kung sino ang qualified mag-open ng SSS online account. First, isa kang SSS member, ikaw ay isang empleyado, kasama po ang ating mga house helpers, self-employed ka man, voluntary, OFW, and non-working spouse member ay pwedeng-pwede kayo gumawa ng online account sa SSS. Second qualification, dapat meron kayong 1 month posted na contribution, valid SSS number. Question: paano po pag nakalimutan ang SSS number? Pwede niyong malaman ang inyong SSS number sa inyong SSS ID o kaya naman sa SSS E1 form. So baka nakatago lang to sa inyong baul. Baka naman nakalagay ito sa company ID nyo, or pwede nyo rin tanungin ang inyong employer. And kung wala pa rin dun sa mga nabanggit ko, is kailangan nyo pong kontakin ang SSS. And kahuli-hulihan ay ang valid date of coverage. Question: ano po yun? Ito po yung buwan at taon na kung saan first time nyo mag-contribute doon sa account nyo. Ikaw man yon o yung employer nyo. So, ihanda na po natin yung mga information na babanggitin ko kasi magke-create na tayo ng SSS online account. Number 1 is your SSS number. Number 2 is your employer number. Pangatlo ay ang yung email address. So, make sure po na yung email address nyo ay may access kayo. So, ngayon, pupuntahan na natin yung website ng SSS, which is sss.gov.ph. So, pag nandun na po tayo sa webpage ng sss.gov.ph, i-click po natin doon yung member. And then, pagka-click po natin ng member, is meron kayong mababasa dyan na not yet registered in my.sss. So, yun yung i-click natin kapag wala pa tayong online account. Meron tayong mga option dito to start off sa pag-create ng ating SSS online account. So, since meron na akong employer ID number, nakuha ko na sa aking employer, yun po ang pipiliin ko. After nyo piliin yung option na yun, makikita nyo na dito yung mga data na kailangan nyong fill-upan. Sa lahat po ng information na ilalagay ko dito ay halimbawa lang po. After natin maglagay ng ating SSS number, is ilalagay naman natin ang ating email address na meron tayong access. Pagkatapos niyan ay gagawa tayo ng username. So, i-follow lang natin ang sinabi dito. The length must be 8 to 20 characters. So, first character must be alphabetic. And wala pong mga special character except yung underscore. So, ilagay na lang natin dito na iba ang may alam 01. Ang haba ng username ko. Okay. And then, sa surname naman is, siyempre lalagay ko lang dito, Mori. Given name is May. Pagkatapos ay ilalagay ko na lang din ang aking middle name. Sa date of birth, kailangan din natin yan fill-upan. And then, mailing address. So, ang mailing address, ilalagay niyo po yung address niyo kung saan dito pwede magpadala si SSS ng kung ano mang request niyo. Ako po ay nasa Metro Manila at isa-select ko lang yung city and yung aking barangay. So, ito lang po ay isang halimbawa. Since ang sinelect kong option nung una ay ang ilagay ang aking employee ID number, kailangan ko siyang ilagay dito. Pagdating naman dito sa part na to, is kokopyahin lang natin kung ano yung sinabi dito. So, ayan. I-check lang natin, i-click lang natin
yung I accept the terms of services. And then, we will submit. Pagka-click natin ng submit, meron pong lalabas dyan na notification na you have successfully submitted your SSS web account registration application. So, kindly check your email for the system notification. So, yung email na yan po, dyan po natin makukuha yung link sa pag-create ng ating password. And then, i-click lang po natin tong by clicking here. Okay, so mapupunta tayo sa part na to. So, ang kailangan lang natin ilagay dyan ay ang last 6 digit ng ating SSS number. And then, submit. Ngayon, magke-create na tayo ng password. Ang minimum requirements sa password ay 8 alphanumeric characters and maximum of 20. So, combination po to ng letters and numbers. And dapat po yung first character nyo ay alphabet. Then, wala po tayong mga special character, yung mga dash, slash. And dapat po, iba to sa ating user ID. So, tayo po ay mag-log out at magla-log in po tayo ulit. Ita-type lang natin dito yung user ID na sinet natin kanina at yung password na nilagay natin. And then, we will just click submit. Since naka-login na din tayo, i-update na rin natin ang ating bank information. So, pumunta lang kayo sa e-services and under that, merong option kayo ng bank enrollment. Kailangan natin i-update to kapag nag-apply tayo ng calamity loan kasi dito po papasok ang pera natin. Guys, make sure na ilagay ang tamang bank account number at bank name. Pagdating po sa bank account number, ito ay account number. Hindi po siya yung card number na nakikita nyo sa ATM nyo. Pagdating naman po sa bank name, pag BDO Savings Account, ito ay Banco de Oro, UniBank. Pag China Bank naman, ang pipiliin nyo po ay China Bank Corporation or China Bank Savings. Pagdating naman po sa cash card or prepaid ATM, itanong po muna sa inyong bangko kung pwede ba itong depositohan ng SSS bago nyo po siya ilagay doon sa bank information. I hope nakatulong ako sa inyo. Para matulungan nyo yung iba, i-share nyo tong video na to. And this ends my video. Thank you for watching.